Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Ito na nga ang pinadala sa atin over our Facebook page, DJ Lala Banderas. Huwag na nating patagalin pa. Ay hindi, biyahe text line pala to. Ang ganda na ng intro ko eh. Ang ganda na eh. Take 2. Ito po ay pinadala sa atin sa ating biyahe text line 0917-851-4329. Ito po ang biyahe ng buhay ni Sini. Good evening, DJ Lala. Tawagin niyo na lang po ako sa name na Sini. Masalimuot ang buhay ko nang hiwalayan ako mismo ng kinakasama ko for 14 years. Wala kaming anak at hindi kami kasal. Sa 14 years na yon ay parang wala akong naaalala na happy moment sa aming dalawa. Puro away at parang wala na siyang respeto. Nagmamakaawa ako sa kanya na sana tratuhin niya naman ako ng maayos at hindi ipahiya. Umiiyak na lang dahil parang wala lang sa kanya ang mga hinaing ko. At di naman siya naghahanap ng paraan para maging okay ang buhay namin. Pumunta ako ng Maynila para maibsan ang sama ng loob ko sa kanya. Kaso, nakipaghiwalay siya at naghanap na siya ng iba. Ano po ba ang gagawin ko? Thank you and more power to your show. Well, hi Sini! Isang magandang gabi sa'yo. I know this is hard for you and I know na you'll feel like it's easy for me to say. Pero harder for you kasi you have to live with it. Dahil for 14 years, kahit meron o walang happy moments sa inyo, like what you claim or what you are claiming, for 14 years, pinaikot mo yung buhay mo sa kanya. Siya yung ginawa mong mundo. Nangarap ka na one day, you guys will end up together forever. You would start a family of your own and aabutin niyo yung mga pangarap ninyo nang magkasama kayo. So I do understand as to why mahirap para sa'yo ngayon na tanggapin na after 14 years of sacrifice, nauwi lang sa wala yung lahat ng sakripisyong meron ka. Lahat ng sakripisyong ginawa mo para sa kanya. Pero my love, ganito, no? I also want you to realize na after 14 years now, my love, you are free. Malaya ka na. Malaya ka na from a relationship that you are no longer happy with. Malaya ka na sa isang relasyon na feeling mo sinasakal ka. Malaya ka na sa isang relasyon na feeling mo hindi ka binibigyan ng halaga. So my love, I want you to enjoy and embrace your freedom. Yes, you did not ask for it. Yes, you could have fought for it more. Pero my love, ito na yung ending eh. Gusto kong sabihin sa iyo yung mga katagang, it's good riddance, my love. Kasi sabi mo nga for 14 years, you cannot even remember kung kailan ka huling naging masaya. So why are you trying to offer more of your years sa lifetime na meron ka to this person who cannot even make you happy? Dahil lang pinuntahan mo siya dito sa Manila? Dahil siya yung dahilan kung bakit ka nagkaroon ng lakas ng loob na lumuwas galing probinsya? My love, andito ka na. Ang dami mong opportunities na pwedeng kunin dito sa Manila. You don't want your efforts to go to waste? Then do not let it happen. Wag mong ikadena yung sarili mo sa isang relasyong wala nang mangyayari. Wag mong ikadena yung future mo sa isang relationship na no matter what you do, hindi mo na maibabalik pa sa dati. Love, just let it go. Kasi
Walang bilang yung 14 years na yan kung ikukumpara sa years to come ng buhay mo na sasayangin mo kasama siya. So if I were you, just go on with your life. Baunin mo lahat ng natutunan mo from this relationship to your next one. Gugulin mo yung panahon na to sa pag-intindi sa sarili mong kasiyahan dahil for 14 years you put his own happiness above yours. Now it's time for you to think about yourself. Now it's time for you to put you first. Yung kailangan mo naman, yung future mo naman, yung happiness mo naman. For now, hindi mo pa yan makikita. I know that within my heart. Kasi manghihinayang ka pa sa taong lumipas eh. Manghihinayang ka pa sa relationship na hindi man lang nauwi sa altar. Manghihinayang ka pa sa relationship na kay tagal-tagal mong pinagtiyagaan. Pero time will come na yung panghihinayang na yon mapapalitan ng pasasalamat. Kasi at least, right now, my love, you have your life back. You can start anew. Sa kursong to, wala ka nang kailangan pagpaalamanan. Ikaw ang magdedesisyon. Ikaw ang magmamaneho ng sarili mong buhay. Hindi mo idedepende yung kasiyahan mo sa isang tao. Enjoy that freedom, my love. And let's just hope na one day, someone will walk into your life and will make you realize kung bakit hindi nag-work out dun sa ex mo. Kasi para ka sa kanya. So for now, enjoy your freedom, my love. Itong freedom na to, itong kalayaan mong to, use it wisely. Embrace the opportunity na maging better version ka ng ikaw kahapon. Klaro? Klaro. You may not be happy now. Grieving ka man ngayon. Malungkot ka man ngayon. Lilipas din to. Kasi healing is always gonna be a process. Pero once it's done, you'll find true happiness. Not just by being alone, but being finally, after 14 years, by being yourself. So for now, cry if you must, pero always be hopeful. Kasi kung ano yung nangyari sa nakaraan, kung ano yung nangyari sa nakalipas, it's preparing us for a better tomorrow. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin na katulad ni Sini, sana po huwag kayong manghinayang sa taon na pinagsamahan ninyo or taon na ginugol nyo kasama ang isang tao na you are no longer happy with, you are no longer okay with. Huwag nyong panghinayangan yon, my love. Panghinayangan nyo yung gugugulin nyo pang panahon kasi mas madami yon sa pananatili, sa pagtsatsaga sa isang relationship na hindi na kayo masaya in the first place, na hindi na kayo nagkakaintindihan, na hindi na kayo nagkakaunawaan. It's better kung magpapaalam ka na lang sa isang relationship na hindi nyo na kayang buhayin kaysa ipilit nyo na magsama, ipilit nyo na ituloy yung relationship na yan, na ang balik lang naman ay pareho lang kayong patuloy din na magkakasakitan. It's not worth it, my love. It's not worth it. So just let it go and start anew. Huwag kayong matakot magsimula ulit ng panibago. Kasi it's always an opportunity to be better. Lagi itong opportunity para i-elevate yung atake mo sa relasyon. Diba? Being wiser this time around. Being braver. Being stronger this time around. Lahat ng positive attributes kapag in-apply mo yung learning from the past is always better than being stagnant. Tandaan nyo yan.